Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, itatry naman natin yung Bella Hadid makeup look, yung Foxy eyes. Ayan, yung nakaganyan. Actually, ilang beses ko na to tinry and lagi ako nag-fail kasi hindi ko talaga siya magaya. So, ngayon, itatry natin ulit. Gagawin ko ang mga kaya ko. I will try my best para magaya siya yung Bella Hadid, Kylie Jenner, yung Foxy eyes na ganyan. Ayan. So, without further ado, let's get into the video. So, mag-spray lang ako ng face mist. I'll be using this Sunglow by Fresh Sun Mist with SPF 50. Ayan. For my foundation, I'll be using this Quad Cosmetics. You can taste its foundation in the shade warm light. Ayan. Ito siya. Napakamura lang ito. Nasa 180 pesos. Ayan. Napadami pa nga yung lagay ko kasi a little goes along with this product. Diba? Very full coverage niya, guys. And parang hindi ko na kailangan mag-concealer. Pero magko-concealer pa rin ako kasi nga parang panindigan natin yung Foxy eyes. Parang pag siyang ganyan. So, for my concealer, I'll be using this L'Oreal Paris Infallible Full Wear More Than Concealer. Medyo pricey lang to, nasa 500. Ayan, so ang gagawin ko sa concealer is paganyan para blend lang natin. Mas last ko tong biniblend yung dito sa under eye para masyado siya para din full coverage din yung effect niya and mag-set muna siya. Blend. Lagyan ko na rin itong ganito kasi lalagyan natin. Okay, next naman is cream contour. Ayan. So, I'll be using this NYX Wonder Stick Highlight and Contour. Yung face ni Bella Hadid masyadong contour na yung cheek. Ipa-powder contour ko pa rin naman ito. Para lang kaya tignan ang face natin and lagyan natin dito.
powder kasi parang nakikita ko na medyo ano na yung face ko. Parang nagkikip na sila. So, I'll be using this Coty airspun loose setting powder. Next naman is kilay na. So, dapat yung kilay niya is pataas na gano'n. Ganyan, parang banat na banat. So, I'll be using this, the Face Shop Designing Eyebrow Pencil. My favorite. In the shade 03 Brown. So, i-brush lang natin yan ng pataas. Okay, so for this eye makeup look, I'll be using this Zoeva Cocoa Blend. Ayan. Medyo pricey lang to guys. Nabili ko to sa Sephora, mga 1,100. Ayan, so isi-set ko lang yung eyes ko using this white bitter start. I'll be using the shade, ito, Substitute for Love. So, yung stroke na pag eyeshadow mo is puro pataas na ganyan. Next, I'll be using this freshly toasted na shade. So, may outer V. Pataas ulit. Next naman guys is eyeliner. So hindi ako masyadong perfect mag-eyeliner. I'll be using this BYS smudgeproof waterproof eyeliner. Ito siya. Itatry ko lang. Kasi hindi ako masyadong marunong mag-eyeliner guys. Pagpasensya mo na.
so ang eyeliner ko is i-extend ko hanggang dito para medyo elongated yung shape ng eyes. Naman guys, magpo-false eyelashes ako for the first time sa channel ko. Ayan. So, gagamitin ko to. Nabili ko lang to sa Landmark for 30 pesos. Ayan. And, ang mas magandang eyelashes for this look is yung kagaya nito na mahaba dito sa kabilang end and maiksi lang dito para elevated siya na ganyan. Okay, so mag-mascara ako guys. Gamitin ko tong L'Oreal Voluminous Lash Paradise. Again. Para lang mag-dikit yung lash. Okay guys, so i-highlight ko lang tong inner tear duct and itong ilalim. I'm using this Stila Glitter on the Go. Ayan, eyeshadow set. Okay, so yung lightest yung wala. Okay, so tapos na tayo sa eyes. Okay na yan. Ayan. And next naman is contour. I'll be using this Detail Makeover Contour Blush Palette. Ayan siya. So, ayan. Dito na rin nakukuha ng pang highlight and pang blush. Para mas matangos yung ilong, dapat medyo makitid lang yung dito sa bridge. Okay, so mag-highlight na din ako. Ito na lang din yung gagamitin ko. And then, magba-blush on ako. So, pag-combine ko na lang itong dalawa. Kasi konti lang naman yung blush on dapat. Satin lang. Kasi sa eyes naman tayo nakafocus. Okay, so ang gagamitin ko sa lips ko is brown lang. I'll be using this colourette colortint in the shade Zola. So, so this is the final look.
So, let me know in the comment section below kung na-achieve ko ba yung Bella Hadid Foxy Eyes makeup look.